Yan, magandang araw mga kalingap. Nandito tayo kina Ate Julie at bisita po tayo. Meron po tayong dalang trapal galing po kay Sir Edel na request po ito ni ito po. Ito yung bahay ni Ate Julie, oh. Ay, Ate Julie, kamusta? Kamusta po? May dala po kaming trapal, yung request parang nag-request ka kay Ate Opo, ayaw po pagbagyo na nag-ano po yung ulan. Pasok po. Saan po nagpasok yung ulan? So, itong trapal po, saan nyo ilalagay? Tsaka po dito at pag ano po pag Yung nagbagyo? opo, nagpaasok po yung tangki buga kalinga dito sa ganito. Binaha kayo ng bagyo? Ay hindi man po, sila po binaha sa amin po hindi. May nag-evacuate nga po dito sa amin. Kaya lang po May nag-evacuate dito? Oh, very good. ang problema po namin yung pasok po ng ulan. Ito yung binaha. Opo, binaha po. Binaha sila, yung nag-evacuate. May nag-evacuate na pala dito, Opo, meron mo. Yung dati po Oo. kami na-evacuate. Ito si may mga kasama tayo, Sir Edel, yan. And yan, kasama ko po si Ma'am Buena. At andyan lang po kami sa kabila. At Ulit po kayo. yan, nagulat ka, Ate Julie? Opo. Kinukwento ko pala po kay Oo. Mate yung nangyari po sa amin ng bagyo na na po kami ng kumot at yung tampias na po. Tapos ngayon po, ako nagkatutuhan dito Oo. na sa amin ni Mate. Oo nga. At Play kayo. hello, si MJ, oh. Pa-play kayo ni MJ, oh. Dali na. Yan po si Ali, malaki na po yung anak namin ni Ma'am Buena. Ayan. Ang aliwalas dito, oh. Ganda yung yung pakapintura, hindi basta na-fade siya kasi puti. At mapasok po tayo dito kay Ate Julie, mga kalingap. Oh, ano nangyari dyan? Pinaganda mo na. Tigpaano po po, gawa ng... Inaano ng bata? Opo, ayun po, pasensya na po kayo Kung binutas. Opo. Binutas na Sabi natin. nga po ng mga anak ko, mama, play flat screen na tayo. Oo nga, flat screen. Kaso maliit. Oo. Okay, wala pati na po pinipindat-pindat. Tapos bali po ito kalingap, baka makapansin po na may bago pong pinalagay po ito dito at gawa na po. Ay, hindi yan sa inyo? Hindi po. Tinga po, basa nga po yung likod pa eh. Yung bahay po Ano niya po yun? nakaha. Ah. Tapos nagdosa po sa akin, ilagay mo na daw po muna dito. Bali ka namin kasi po, kabarasa din nga po yan. Yung putas na po yung speaker. May pala dito, mga kalingap. Buti naman at may naglikas. Kaso, sa lakas ng hangin, nagpasok yung ampias ba? Yung po, yung nabasa sila kaya nag-request ka ng trapal. Ang bilis ng request niyo, Ate Ate Julie. Malaki yun masyado. Ay pag may po dito po pag Oo. dito po sa may terrace po. Sa hangin habagat yan. Oo, may napasok. Kamusta, Ate Julie? Okay naman po. Okay naman. Ano ang nabivision mo? May nabivision ka ba? Para sa sa parang gusto mong hanap buhay. Ay, yung abor po sana sa ganyan po. Kinausap po yung pinsan ko baga may pwesto po sa daet. Islaan po baga siya, yung kaldera po baga may. Kasi po baga may nangyari ko baga tindahan na syempre may kasi may iwasan at ang anak ko baga nandito din po. Hindi na sa tulang po manage yung anak ko na po po. Ayun, parang napag-isipan ko po na doon po sa pinsan ko at may pwesto po baga siya nasa isdaan po. Pwede din po sana yun dito at minsan din po, pwede din po akong mangilaw. Nabibili din po ba pa ng mga iniilaw po pagka dyan sa dagat sa nahibas. Yung pugita, yung po. Pwede din po itindan. Pahig naman po si Tia Purita po. Meron siya sa palengke sa daet. Meron po siyang isdaan po. Dyan tapos pwede naman daw po magtabi po. Tatabi ka. Kailan po araw po ang alis. Parang by inside din po pag may step. Ikaw na pong bahala magpatubo. Di sinong aalaga ng anak mo, Ate Julie? Ay, po, mga anak pa naman po baga po, pwede po mga pag-usapan po natin po. Mga tanghali po dito, na din po. May iba ka pang kamag-anak na pwedeng iwan ng Mga asawa po ng kapatid
Kasi sa totoo lang, Ate Julie, kinausap kami ng sponsor. Yung sponsor na yun, nag-sponsor din siya dun sa tindahan. Di parang third chance na. Third chance. Hinahanap, po siya, nag-a-ask siya kung ano yung pwede mong parang yung nakikita mo, kaya mo at kikita ka. Minsan nga po, pinag-iisipan ko nga po, mag-abroad na lang din po ako. Kasi baka po sasabihin po ng mga nag-ano sa akin, nag-aasa na po baga ako sa ganun. Pero hindi naman po talaga. Kasi saan sa abroad daw? Dati lang? mag-apply pa. Grabe, Ate Julie. Sabi ko baka po sa una lang naman po ako nagkamali ata. Baka po kung second chance po, baka maganda man yung magpasok ko. Kasi, dapat sure na. Kung sakali. Maganda kasi dun sa mga mababa yung mga cases ng mga pag-aabuse sa mga OFW. Ayaw mo mag-Japan, Ate Julie? Alinap mo. Si Bit pwede doon, pero ako hindi na. Mga sexy. Joke lang, Ate Julie, ha? Baka mag-Japan ka talaga. Laban naman po ako sa trabaho ng kahit ano. Hindi, sa Japan may mga factory workers, may mga hindi lang entertainer. Pagbanggit kasi may totoo. Iba yung naisip ko kasi may mga dati yun. may nagparasa. Ngayon may mga man na. Tsaka may mas mataas yung respect sa mga worker. Ilang taon na yan, Ate Julie? Ano na po, 2 years old and 8 months na po. 2 years old na pala. Di, ang nakikita mo talaga, Ate Julie, yung ka. So, kailangan ng puhunan. Magbibili ka ng mga isda. Tapos, madaling araw pupunta ka. May 5 na po sana sa Etiya na magtabi ako po doon pa. Tapos, iwan mo na lang yung mga anak mo. Pagtanghali mo pa dito. Oo. Nasa magkano yung kailangan na doon, Ate Julie? Ano ko po, basta po makabili ka man lang po ng isda, tapos i-rolling mo na po, maiano po yung puno, tapos magpapay ka po. Parang ganun-ganun. Pwede ka naman. Tapos, nung nga pong bago po baga magbagyo, naganda po baga yung gibas. Si Umon po, yan yung LED lang po, yung LED po ang gamit, yung gamit lang po. Nag-ilaw. Opo, yan lang, yung napa po niya, parang pusit po yung kulang-puta po katawagin niya. Oo. 2 kilo po yun, 2 kilo may 4 na ang laki po. Tapos sabi ko maganda sana kung wala po akong masama din sana po, nagtawid po sila ng takot sa may kamilyo. Hindi daw po yung mga nagdagsaan daw po yung mga kulang-puta na tinatawag. Si Jamaica po may bagong sulat? Ay, wala po. Wala. Po, ngayon pong araw, meeting po ng mga sa Boys Town po. Kasi pag-usapan na po yung bakasyon ng mga nagsiserve. Susunod na po yung mga babae ng pumamit. Sabi ko sana po sa December, dito si Jamaica. Oo, siguro pag December talaga eh. December 20. Opo. Oo. Malay, oo. Para na-miss na din siya ng mga viewers. Para natin, makumusta natin kung ano nang pangalan niya, Ate Julie? Sino po si Jamaica? Oo. Chichig na po siya. Chichig. Korean word na ibig sabihin ay courageous, parang strong. Ano po sa akin nagtatanong kalinga po paano ko daw po naipasok ang anak ko. Ang dami po parang mga teenager din dito na parang hinahanap yung sarili niya. Kasi parang pag adolescent po, parang hindi nila alam yung ginagawa ko. Nagtatanong po sa akin yung mga nanay, paano ko daw po naipasok? Sabi ko siguro po talaga yung time na yun ay opportunities talaga pong maituwid sa Jamaica ng landas. Kasi ano lang naman po, baga pag may napa-exam doon. Ano lang, Ate Julie? Minsan lang napa-exam. Sa 28 na po nag-exam, isa lang siya nakapasa? Oo, kasi dyan. Upo daw kayo. Oo. At may po yan, may blessing po. Ate Julie. Galing pa itong Amerika. Kay Sir E. Reyes ito. Yan. So, ayan. Di bali kakausapin ko din yung kay Sir E. Reyes yan. Ayan. Huwag mong sasabihin sa iba. Oo. Kung mag-text po sana mga bakat, inano pang wala. Opo, ikaw po. Bless, salamat po. Bless po. Kalimitan ko na nga po ko sa mga sabi ko baga na
Ano ate? Siyempre, puro po ako salita, puro po ako parang itaw lang naman po pag ako. Ako persige man po ako talagang may ano ko po sa tindahan. Pinadating Oo. ko yung time na, siyempre, dyan ko man po bagay baon, ano po. Talaga pong tapos madating pa yung punta But, ano sa iyo. Kasi napansin ko kasi yung mga anak mo din, baka nagkukupit. Ay, hindi po nung Di ba? nag-iwalay po kalinga po ko, di ba? Tindahan ako nag-iwalay Oo. po. Nagtiwala po ako kalinga, yun naman po sa paninira po talaga, pero hindi ko po sinabi sa nanay niya. Parang tutuloy ko po, pero kamag-anak ko din po yun. Nagtulong po pagpili. Tapos po, may basketball po, yung dala ko po iniwan doon, yung tindahan po, iniwan kang benta ng tindahan nito. Tapos benta sa ano, dala ko. Pagpauwi ko po at makuha ba ako ng kinulang doon sa French fries po, pag ang ginagawa ko. Sa lubong ko po siya dala-dala na po yung tirahan ko sa tindahan. Kaling pa ako. Ang hirap din po pala magtiwala talaga. Oo, totoo talaga. Kahit sa mga pag negosyo kasi masyadong ano yan eh. Dapat parang mabusisi yung kasi sa tubo ka kasi umaasa. Paano kung may magkupit ba? Dapat ikaw mismo diba? yung magmamanage doon. Oo. Napag-isipan ko din nga po. Kaya yung ano talaga, sure ka na doon Ate Julie? Pinag-pray mo na din na Ako na po, yun kasi parang naano po ko ako doon, yan naman ko kalingap din. Vlog na parang may nagsalita po na parang ginadjudge po talaga ako grabe. Parang siyempre po parang ay hindi maiwasan yung Ate Julie, wag mong dibdibin. Sabi nga ni Disney may likod ka pa. Oo. Sa kalingap kasi siyempre hindi naman po nila talaga ako pwede. Gusto po talagang asin makaano po talaga pero hindi ko na po makaahon po. Huwag kang mag-alala Ate Julie, basta wag mong ma-stress ka. Alam mo si Doc Willie yung nagka-cancer dahil nagang basa daw ng mga basher. Sabi niya yun based sa statement niya. Sabi niya mismo. Ano lang, tuloy ka lang. Kasi kahit anong sinasabi ng iba, kung ikaw talaga ay may pangarap, tapos inaano mo naman sa Panginoon, maaabot mo din naman yun. Pinipray mo din, hinihingi mo din. Kagaya ngayon, napakapalad ka kay Tita Emmy. Tsaka syempre may blessing ka pa ngayon galing kay di ba? Tapos meron ka pang instant pag sabi mong trapal, may trapal agad Para po sabi ko nga. Sabi kay Sir din niya, Sir E. Reyes. Andito po siya ngayon sa Philippines para sa mga ganitong mission din. Isa din yan sa niya. Purpose. Po kami, dami kong kasama ngayon. Kuya Ramil. Yan, mga kasama po namin, Yan, sina Kuya Ramil po. Ate Julie, sure na yan, kakausapin ko si Ate Emmy na yun ang sa tingin mo, Ma'am Emmy. At ang sabi niya sa akin kasi, kausapin ka kung ano yung mo. Sa tingin mo ay doon ka kikita. Po talaga sa pagtinda po talaga ng isda. Sa daet, no? Okay doon, May pwesto, papapwestohin ka. Libre na yun. Maganda yun. Maganda yung opportunity yun kasi pwesto sa daet. Ano na po yun po talagang parang naging mahal. Ano mapatapos yung mga anak niya po sa pag-isda lang din. Alam ko naman, malakas din naman yung mga nagtitinda dyan. Okay naman yung kasi kita napapanood din daw po niya ako. Alam daw po niya yung nangyayari sa akin. Tapos nung tayo po. Talaga? May sabi niya sa ano mo siya, Ate Julie? Bali po siya, pinsan ko po sa kay tatay. Sama ko po. Mga pinsanan mo. May gusto po talaga sila. Mas mo po sa palengke. Oo, sige. Maybe this is your Saturday chance. Talagang doon Good luck Ate Julia. God bless sa mo. Kakausapin na po namin. Silang. Kami naman, di naman namin ikaw ginajudge. Huwag kang mag-isip na may nagja-judge sa'yo kahit sino. Ate Julie, basta tuloy ka lang. Huwag mong isipin yung iba. Ngayon, may mga nagtitiwala sa'yo. May third chance, di ba? Hindi talagang gustong tumulong sa'yo. Okay lang yun. Basta forget the past. English yun. Forget the past, Ate Julie. Importante yung gagawin natin. Kumusta Ate Julie? Nagkakapagsimba pa kayo? Hindi na. Po, Bible study. Bible study. Kailan? Maya
Mamaya after ano? Pero pag Sunday, nagpupunta. Hindi po, nagsundo po kami. Pero nung time kung ano yung ata ni Jamaica nga po, pag ano namin, advice po yung Jamaica na. Sige, balik mo yun Ate Julie yung ano, yung fire mo sa ano, ministry, tapos yung tuloy ka lang. At hindi kami magtataga Ate Julie. Ay, baka may message sa'yo si Ate Ate Rena. Oo. Kasi, Ganun lang. Okay lang. okay lang. Okay na, wag na. Nagme-message naman kami. Oo. Hindi lagi. Tuloy lang ang buhay kahit mahirap. Kahit makukulit po talaga. Yan. Si, Baka si Sir E. Reyes meron. anong payo mo sa buhay niya? Anong may papayo mo? Veterans yan. Ano lang, yung mag-lean ka lang sa Lord. Okay. Yung relationship sa kanya para alam mo na yung sa kanya para sa'yo. Amen. Hindi ka nag-iisa. Amen. Kailan po pagka po yung nasa Saudi po, ako na nakauwi po. Kailan po talaga nung time po na ganyan po, parang ayan po yung mga dadating talaga yung mga trial na susubin po, parang yung tunanalig mo po, ano po, kasi yung mga tao, minsan po, dati po talaga ako parang naklik po yung mga pasensya ko pag ganyan po baga sa mga ano yung mga tao, pero dahil nga po sa nagsisimba-simba na po kami dyan na ano ko na po, kung may batas naman po ang Diyos dito. Kaya minsan po pag sabi ko, hindi ko na lang ipasa Diyos ko, na po na ganyan na po. Yan, So, amen. Po, yung ano mo, Oo. pasensya mo, yung ano yun. Basta Diyos na lang. Kasi nagdating na po bagay kalingap yung time na abot na sa anak ko, tapos ako yung sasaktan sila na may kasalanan. Pero hindi ko na po inaamin magdati na sa barangay. Pinapa sa Diyos ko na lang po kalingap. Oo, Kasi kapag- sabi ko, napatunayan ko na po bagay May- sa Diyos na iwan ko baga nasa Saudi hanggang sa makarating po ako Oo. dito. Basta pag may nang api sa'yo, ipasa Diyos mo na lang. Po, sabi nga po, Diba? ang inaapi Diyos ang tama, di ba po? Galing. Saan mo nakuha yun? Ang inaapi, Diyos ay kakampi. Di ba ping-api? Pero kapag gumanti ka na, wala na. Ikaw na kasi yung ano eh. Pag gumanti ka, wala na. Wala na po yun. Di mo nakakampi si Lord. Ng bato-bato na tinapay, di ba po? Kaya, Oo. yung kaway mahalin, huwag yung ano, di ba po? Kumbaga, wag na lang nating gantihan. Sige Ate Julie at may God bless sa ating third chance. Third chance na pati. Ano po, Okay lang yan. Pero parang yan na, ayoko na. parang nakikita ko naman na mag-aano ka lang. Mag-aano na. Parang feeling ko. Diyan na tayo sa third chance. Basta, hindi lang magkaroon ng problema, no? Pray natin. At God bless Ate Julie ha. Good luck. Thank you po. God bless din po sa inyo po.